Wala, tumataas pa yung ulo niya. Okay, so good morning po. Ngayon po nandito tayo sa Baguio City. Ayan, with Pamilyang Gigit. Ayan. Okay. And ngayon po, pupunta po naman tayo sa 100 Island sa Alaminos, Pangasinan. Ayan, so time check natin. Ayan. 10:15. Ayan. Ano? 10:20. Ayan, 10:20 po ang time check natin. Nasa Baguio City po tayo ngayon. 10:20, paalis tayo sa Baguio City. And then, i-update po namin kayo mamaya ulit pag nasa La Union na tayo. Bye-bye! Kulang ti dito pinbok. Ayan, so ngayon po nasan na tayo? Papasok pa lang papasok ng Lingayen. Ayan, papasok na po tayo ng Lingayen. 1 hour na lang po, nasa Alaminos na tayo. Ang bagusan. Ayan po ang bawasan. Ayan, napakadami pong bawas dito sa Lingayen. Hindi pa yata, papasok pa lang tayo dito. Ayan, and time check, 2 o'clock. Makatapos lang din namin kumain. Ayan. Okay, and later po, update ulit namin kayo pagdating namin ng Alaminos. Thank you, bye-bye! Ayan, so good afternoon po. Ngayon po, andito na tayo sa, anong tawag ulit ng ano nila? Ano ulit to? Ay, basta po, mamaya papakita ko nila sa inyo yung name na nalang ihay kasi ng aso namin. And pero dito po kami nagstay ngayon. 2 minutes po ang layo na papunta sa sa 100 Island. Ayan, so ang binaran lang po namin dito is 2.5. Ayan, 2.5. Ayun, sikat. Ayan, sikat, transient. Ang layo pa dyan na. Just me, Mariba. Ang layo. Ayan, so eto pa dito tayo sa sikat. Ayan, sikat. Zekat. Ayan, Zekat transient. And ito po ang entrance nila. Ayan. Ang dami po nilang mga transient room. Ayan, and dito po tayo. Halos 2.5 lang po, kompleto na po. Meron na kayong free wifi, lutuan, and meron malawak po yung ground nilang pwedeng pag-park ng mga sasakyan nyo. At saka may aircon po bawat room. Ayan. And madami pa po silang room dyan na pwedeng i-accommodate. Ayan. Ayan po yung room nila. And dito po yung lutuan. Ayan. Dito po yung lutuan nila. At sa bawat kwarto po ay may CR. Ayan. So, share na lang po dito. And may ref na din po. Ayan. Ayan. So, good morning po. Ayan. So, ngayon po papunta na tayo sa island. Sa 100 Island. Pero po, bago po tayo pumunta doon, ayan, good morning, yan po si Tatay, at si Uncle Sunday. Ayan, so, bago tayo pumunta ng island is, chinek muna, or inassist po muna nila tayo. So, sa kanila daw po ang snorkeling at saka boat. Pero, ang entrance fee po is 100 each, and ang boat, 1.8. And, eto. Sorry. Ayan, yung snorkeling lang po yung sa kanila. Asan na yun? Ay, ito. Asan na yun? Ito. Okay. Ito pala. Mangyawid kayo, madam. Mangyawid kayo. Okay, so yun na po. Magkano ang total ng babayaran natin? 1.5. Kasi snorkeling is 250 each. Ayan, so complete set na po sila. Meron na silang goggles and then life vest. Tapos yung entrance tsaka boat daw po dun po sa entrance mismo ng 100 Island. Hello! Hello! Shamay and Miguelito. Sinaya Shania and Miguelito. Ayan.
So, yun po yung babayaran lang dito. Bali, snorkeling lang po. Pagka pupunta na po kayo sa 100 Island, then yung entrance po, 100 pesos per head. Day tour na po yun. And then, ang boat po natin is 1,800, medium lang po yun. Okay? So, ayun na po, yan lang dala-dala namin. And, malapit na naman daw po yung 100 Island dito. So, suggest ko, dito na kayo mag-check-in po. Okay? So, see you later. Okay, so, andito na po tayo sa 100 Island. Ayan. And kung makikita nyo, andito, ayan na po siya. Ayan, pinapaligiran po ng palaisdahan. Oh, maraming Ayan. And si Father at si Miggy. Hello Ayan. po. Okay, tsaka may mga tindahan na din po dito. Pero kami, hindi na namin kailangan bumili kasi meron nang pre-provide yung nag-check-inan po namin. And so, pupunta na siguro si Tito doon. Sundan natin po kasi aga-aga pa. Ayan, so register mo. Pwede na ba yung medium sa amin? Pwede naman ma'am. 6 to 10 passenger ito. Lahat po kami na po. Sir, medium pala, sir. Not major, tapos age, gender. Mga pinagong pala, medium. And so, ito po yung motorboat rent nila. Ayan. Okay, meron pa silang small, medium, and then large. Ayan. So, sa medium po tayo para maluwag kasi may mga aso tayo. Medium. Nagkamali ako, sorry. Tayo ka. Nagsusulat siya. Edishing. Hi! Ayan. Perfect. Pwede na po yung zip line nyo. Pwede po sa Quezon Island. Yung zip line. Dito po kami magbabayad ng sipin. Doon naman sa Ay, doon mismo na. island po. Sa mismo. Ay, sorry po. Iba pa daw yung babayaran doon mga guys. Okay. Tapos yung mga water activities doon na po babayaran po. 50 or 53. Okay, and nandito na po kami sa bangkal. Ayan ka na. Ay, aray ko, Miggy. Diyos ko, hindi tulugan. Ang sakit. Wait, ayan. So, nakasakay na po kami sa bangka. Hi, Father. Hello. Good morning. Ay, good morning po. po! Andito po kami! Yes! Bintana ka? With mga doggies. Ayan, Hello! kasama silang Andito lahat. yung matapan ng marks natin ng bangka. Ayan. Nakikita nyo naman po kahit saan tayo pupunta kasama natin ang mga alaga nating aso. Hindi na po ng mga babies. Kita ko yun yung Bawal sila maiwan. Terry, dito ka. Ayan, so pupunta na po kami sa mga island. Mabanayad ang Island. And so, nakadepende daw po sa inyo kung kada ilang hours or minutes daw po kayo in one island. Okay? Ayan. So, update namin kayo later. Bye-bye! Ay, magbabay kayo! Bye-bye! Bye-bye! Richard, tingin sa likod yan. Bye! Ayan, so, andito na po kami sa island. Talaga sa island. Pero ang layo po, halos 30 minutes. 30 minutes yung, dinaanan namin. Ay, yung binyahe ng, yan, bangka. Papa! Hindi ko kaya, di ka muna! Ayan, so, konti lang po tao kasi kakatapos lang po ng ulan. Pero sana wag umulan. And so, ito po, ayan po yung si Papa Jesus dyan. Tapos, dyan po, and then, dyan, sorry po. Ayan, so, ayan po, sana umaraw na. Medyo ang tawag doon, malakas yung alon, pero okay lang yan. Ayan, halos dalawa lang kami nandito. Ayan, ayan yung isa. Ayan, dalawa lang kaming group ng tourist dito, pero sana maging maganda. Ayan, so ganito ang panahon natin, pero baka sakali mamaya, kasi ang oras, paanong oras na po? Time check. Ayan, 7:10 AM lang pala. Sobrang aga pala namin, kaya pala. Kaya po kasi mamaya uwi na din kami. Hanggang 5 PM lang din daw po yung day tour nila dito. So, ayun nga po. Nakadepende po sa inyo kung kada ilang minutes sa isang island po ang
Yun. Okay. So, ayan po siya. Ayan. And then, update ko kayo later. Maganda naman po and perfect talaga dito. Ayan. Okay. At saka madami pa pong island. Pero yung ibang island po, hindi pa pwede. But, okay. So, ngayon po, we're entering. Anong island po to? Governor. Hindi pa. Di ba last yung governor? Ikar kami tabag mo. Sandal Island. Ayan, so nasa Sandal Island po tayo. Ayan, tayo lang yung tao dito kaya maingay tayo. Ano Ayan. pa kasi? Opo, maaga pa kasi. Ayan, pero ayun po siya. Sandal Island ang una natin pupuntahan. Ayun, sumigaw kayo. Late po sila. Late sila, sorry. Ayan. Sorry, I'm late. Ayan po si Sandal Island natin. Doon tayo sa medyo taas, ang baba naman yan. Mababa lang. Dito daw, gano'n may exit. Eh, ito ba? Ito ba? Dito sa exit. Basta doon na tayo sa taas. Ayan, Kasi so, dito 1,400. ito po siya. Tayo dumana. Ayun, sorry po kung maano yung camera natin kasi po wala kaming camera, naka-iPad lang tayo. Yan ang 1,400 na sinasabi. Ay, oo. Ayun, kaya kailangan talaga yung magbaon na dito ng water or kahit ano. Ayan siya po. Okay, sana hindi magulo yung kakalabasan na ano ko video. Pagpasensyahan nyo na po. Har, hello. Ayan, oy, di tita, dyan sana tayo mag-picture, oh. Ay, dito ka magla. Mag-picture muna tayo. Ayan po, ayan siya. Ganyan po siya kaganda, okay? Siguro mas maganda din siya pag mas maaraw, pero later ulit tayo. So, ito ang first cave, ay first island. Okay, see you to the next island. Okay, so dumadaan na po tayo dito sa Diyos mio, Maria. Ayan, so, ayan po. Oh my God, ang hangin, guys. Ay, dito ako picturean, mama, tita. Diyan o, sa gitna. Pero ayoko, baka mahulog ako eh. Ay, mahulog tayo! Madi. Ang lalim. Ang lalim. Ayan, so mamaya na po ako mag-video ko. Baka bitawan ko. Ito yung mga kanto-santo. Ayan, so ngayon po nandito na po tayo sa Pilgrimage Island. Ayan. So, ayan po na sa taas po doon si Papa Jesus. Ayan, and then, opo, hindi na, ayan, meron din po silang mga saint dito. Ayan. Ayan. Okay, Papa, hi. Ano daw Pilgrimage? Ayan, mother. Hello. Okay. Ayan, so ayan po ang ganda po ng sand nila, color white. Ayan, so ayan po siya. Ayan, nandito yung bangka namin sumunod. Ay. Pwede ba dito sarap. Ayan, so may bahay po, may bahay sila dyan. Ayan din. Ayan po, 1,000. Ilang step po ulit? 1,400 steps. Ayan, 1,400 step daw po pag-aakyatin si Jesus sa taas. Okay? Ayan, so di na kaya ni Mama Dear, kaya di na tayo aakyat sa taas. Okay, so ayan po siya. Ayan, ayan, ito ang second island natin. Anong pangalan ulit? Pilgrimage Island. The second island unlocked. Ayan, see you later again. Ayan, so nakababa na po tayo sa bangka. And then, ayan po, sobrang pino. Ayan, sobrang pino po ng ano nila. Ayan, tapos ang kitang-kita po yung sand. Ayan, at dun po tayo galing sa island na yun kung saan nakatayo si Papa Jesus. Ayan, so sobrang linaw po. Ayan, at kakain muna tayo. Dito tayo magbe-breakfast. Ayan, kung makikita nyo, sobrang linaw po talaga ng tubig nila. Pwede na din po kayo mag-swimming dito, pero kami hindi muna kasi doon na daw kami sa mga sa cave. Ayan, so ayan po yung mga aso natin. Siyempre, hindi mawawala ang mga aso natin sa ating travel. Ayan. Ayan po, so dyan, nagdala din po kami ng kainan namin. Ayan si tatay.
Yes. Malamigan. Ayan, Mama. And then, Tita Tin. And then, Tita Dalin. Ay, Tita. Hi! Ayan, kambal po silang dalawa. Ayan. Shinaya! Shinaya, ito po yung husky namin. Shinaya, baby. Shinaya. Ayan po yung mata niya. Color blue yung isa. Okay? And then, si Terrico. Ayan, si Australian Terrier. And then, si Japan Shih Tzu. At saka, ayan, and where, ano na? Marcos We're Island. arriving at Marcos Island. Ayan po. Marcos yan ba, tita, talaga? Yes, Marcos Ay, okay. Island. So, ayan, nandito na po tayo sa Marcos Island. Okay. Ayan po yung gitna ng Marcos Island. Ayan, so may cave daw po dito. Ayan. So po, mag-video ulit po ako pagkababa natin doon. Okay, bye-bye. Kasi dito daw yung cave. Yeah. So, ayan po, may natagpuan tayong snake dito. Ayan, ang ganda ng kulay niya, white and black. Siguro ano siya? Variegated. Ala, ngayon lang ako nakakita ng ahas sa buong buhay ko. Si Snake. Si Snake. Ayun. Hindi ka naman Ala, yun na, Snake, napapala. Hindi naman. Oh. Ala, tumataas pa yung ulo niya. Ala! Si Snake. Ala, nakakatakot lumangoy naman. So, ayun po, umalis na po yung snake. Buti nakita ka agad ni tita. Ayan. Nasa paan ni tour guide namin. Ayan po. So, eto po ang Marcos Island. Heyo! Heyo! Ayan, si Father Deer. And dito lang kami nakapag-video ng maayos-ayos kasi walang masyadong tao. Ayan na, naka-video to! Ayan, okay. So, eto po siya. Kung makikita nyo yun nga, may mga galang ahas dito. Pero, ang ganda ng kulay ng ahas. Pero, wag tayong antig sa kulay dahil may kakaibang ugali yan, charot. Okay, so ayan na po, dito na tayo and later pupunta tayo sa cave. Update ulit namin kayo. Ayan, meron din na nagtitinda dito. Siguro madami talagang pupunta dito sa sa Marcos Island. Ayan. Magamitin mo na yan kasi pagkita tayo. Okay. Dito na po tayo sa cave. Ayan, so Diyos ko, hindi namin kaya. Hindi ko kaya. Ayan, pero parang mababa naman. Ayoko. Lakarin na lang natin doon. Ay, hindi ko Ayan. kaya yan. Hindi ko kaya. Len. Yan yung Yan. Imelda Ukwan. Tatalunin nyo daw. O, tatalo na si Papa. Ready, get set, run. Ayan. So, ito po ang Marcos Cave. Imelda. Picturean mo na. Imelda Cave. Cave yan. And, ayan po kung makikita nyo. O, naririnig pa yung nakakatakot. Sobrang taas po. And, ayun, dito daw po kayo, pwede daw po kayong tumalon dyan. Hello! Yan si Papa. Ayan, pero pwede naman daw po kayo. Baby! Terry! Marami yan. Papadaanan na lang natin. Ikot tayo. Ayan. Marami yan tubig. Ayan po ang email. Ito naman malamang beach yan ni. Ayan. Siyempre naman. Ayan, may mga paniki din po. Ang daming paniki dun kung makikita nyo po. Ayan May o. Bat Island dito, di ba? Papa, yun o, may mga paniki. Kompleto yung araw Hindi, may Bat Island dito. rito. Oh, pero dun na nga tayo dumaan, nakakatakot dyan. Ang taas eh. Hindi, ang taas ng tatalunin mo dyan, walang hagdan. Halika na, Papa. Basta lakarin na lang natin. Yung mga Ayan. goggles na hindi nga pumunta dyan nag-swimming. Oo, kaya kunin natin gagas dyan na ako mag-vlog. Ang live ko, pag hindi ka marito. Doon nga, Papa. May lalakarin tayo papunta dyan. Si Kamot. Sorry po kung maingay kami. Ayan o, natutulog yung mga bat tapos ang ingay-ingay nyo daw. Ayan, sorry po. Ganyan po kaingay ang pamilyang gipit.
Ganun po talaga kami. Ayan, so ayan po, dito daw po may dadaanan daw po dyan. Papunta po doon sa cave natin. Hindi kasi kami sanay tumalon, baka pagtalon namin. Wala, nag-fly away na sila. Ay, okay, so let's go to the rest house daw po. Ay, anong island? Ay, Marcos pala po. Ulit-ulit kasi. Ayan, so nandito na po tayo sa Marcos Island Rest House. Ayan, nakakapagod umakyat, guys. Ayan po, meron tayong kasama na. And then, ay, wow. Di wow. Sana all, ang ganda. Maputi. Ayan. Okay, ayan po, kitang-kita ang buong. Ayan, doon. Wait lang, nagpipicture ato sila. Ayan. Pak. Kitang-kita mo na ang buong karagatan ni Marcos. Ayan, may duyan po dito. Talagang pwede ko rest house talaga to. Uy. Ayan po. So, ayan po. Kitang-kita nyo dito. Ayan, ang ganda dito mag-picture kapag hindi against the light. So, dito na po natatapos yung island na to. Tapos yung iba, pag ano na po, tapos yung iba, pag ano na po. Ayan, so, ayan na po ang beach nila dyan. Okay, ayan. And then, may CR din po sila dyan. And, ayan, this is the Marcos Island. Okay? So, mamaya po pag maglalangoy na tayo, update ko ulit kayo. Kasi baka mabasa kasi ito eh. Punta tayo po baba. Opo pa. Tapos lalangoy tayo dun sa may sinasabi mong yun. Ay, lulubog kami sa snorkeling ba? Yes po, gagawin. Ay, handalin! Ang nakaibabaw ka. Eh, okay lang yun. Abay, snorkeling kat hanggang umunod. Papa, hindi yung... Papa! Yung cave, hindi yun is-snorkeling, ah. Ano lang sasabi nun? Ayan. Ikikipat na ba ito? Ay, bigla kang nakabuyo na snorkeling! Yan po ang ating atong Terry! Australian Terrier! mahilig na sa tubig. Yeah, kaya po kung pwede na lang, lumangoy na siya, sumunod na siya sa akin. Maan! Susulit na pero pa na! Okay, so update namin kayo mamaya sa second island ay fifth island kung saan tayo mag-snorkeling. Ayun, may nilikuha Terry! Nahulog! Say, ain't no baby. Oh, mama, don't play no baby. Say, ain't no baby. Say, let's get one thing straight now, baby. Tell me if you love me or not, love me or not, love me or not. I put the house on you, am I lucky or not, lucky or not, lucky or not? You gotta tell me if you love me or not, love me or not, love me or not. Been wishing for you, am I lucky or not, lucky or not, lucky or not? Say, ain't no baby. So ngayon po, nandito na tayo sa Old Scout Island, 100 Island, Alaminos City, Pangasinan, Philippines. Ayan, kasi kanina nakabidyo ako doon kaso naka-slow motion po. Ayan, so dito daw po tayo mag-snorkeling kasi po, puro corals po yung baba niyan. Ayan, doon banda. Doon po tayo mag-snorkeling. Di ko na po mabibidyoan yung baba kasi wala po kaming waterproof. Ayan, pero ayan po, ito po ang pang 5th island natin. Siguro magtatagal tayo dito mga 30 minutes. Kasi mag-aalas 9 pa lang. Ayan. Okay, ito po. So, ayan, mag-snorkeling po tayo dito banda. Okay? See you again later! And andito na po tayo sa 5th
ay 6 na pala. So 6 island natin is Quezon. Ay, Quezon! Ay, Quezon nasa taas kasi hindi kasi governor ang kulit mo ah. Ay, so Governor Island po siya. Kung saan dito po kami mag-zipline. Ayan dito po, ayan. Zipline po tayo 100 per person. Yung mahaba po kasi is 250. Kaso, sarado lang. Ayan yung mahaba. And yung zipline po natin is dito. Ayan. Ayan, ang Quezon Island natin. 6th island. Kakatapos lang po namin snorkeling. Meron pala. Okay, dyan na po siya. Ayan, let's see you later again. Yes, ano pong binili nyo? Ano po binili nyo? Alimango. Alimango. Ito raw. Bakla. Bakla. Baklang alimango. Mamam na alaan. Wow. 350 so ito 300. Lahat na po ito. So, yun na nga po. Ayan, si Terry po tumalon na sa bangka namin. Ang layo niya. Ang layo ng pinanggalingan. Kayang-kaya na. Ayan po si Tata. Ay, aray ko. Ang taas pala nun. Pa! Ayan po si Tatay. Kasama niya po si Terry. Ayan, pwede din po kayo mag-snorkeling dito dahil may mga isda pa rin po sa gitna niyan. And ayan po, mag-zipline na po tayo. 100 pesos each dito sa Quezon Island. Ayan si Tatay. Okay, kaya maganda talaga dito sa 100 Island. Talagang mai-enjoy nyo at nakasama naman ang panahon sa atin na sana din huwag na umulan pa. Ayan, okay? Okay, Father. And so the information center. Oh, May picture daw. Yung mga pang-apelyodo. Minsan yung may picture daw dito isang daan. Ano? hindi na kasi ang pangit ko na Saan? Huwag na yung picture. Oo, wag na. Okay, and today po nandito na po kami sa... Paano ang pronunciation ng island na tungkol? Grabe. Clavi. Ayan, nandito na po tayo sa Clavi Island. Ayan, Clavi daw po ang pronunciation niya. Okay, so ayan po siya. Ayan po siya. Ayan po. May mga ano din po sila dyan. Anong tawag dyan pa? Yung mga yan? Mga gasibo. Gazebo. Ayan, gazebo. Ano po yung gazebo? Yung pinagkakainan mo dyan sa taas. Oo, gazebo or cottage. Parang ganyan. Oo, ma'am. Ayan, tapos ayan po yung layon ng Baguio nilipat na po dito sa Pangasinan. Charot. Okay, ayan po siya. May layon po sila dito. Ayan, and then, ayan, bababa po tayo dito para magpa-picture and then pupunta na po tayo dun sa Governor Island, the last island. Then after nun, mag-stay na kami sa Governor, then uwi na kami. Ganon, okay? Ada pagdigusan dyan na babaw. Ada madam. Ay, dyan, gobernador tayo nga kuwan nagdigos. Okay. Parang malalim kasi dito. Pangit dito, pangit marumi. Ito naman, talagang kanya ng mga beach. Ito. Hindi, marumi talaga siya. Ayan, okay po. Ayan. And then, kuya. Later po, sige po, ayan si Kuya, si Kuya, Uncle. Kuya, Ayan, sasakyan, ha? dito po kami nagsakay. Dito tayo sa, ano to siya, Children's Island. Ay, ang babaw nga. Totoo, sobrang babaw po niya. Ayan,
children din po na boat. And so, di na tayo bababa dito. Kasi pang children lang siya. At hindi, ayan po. Di na po kami, bababa, pero dadan lang kami. Okay, bye-bye. Yung aso lang. Okay, then, ayun lang po. Isang mga papasyalan nyo sa may mga bata Yes. kamo. Ayan, sa mga madaming kids, pwede kayo dito sa Children's Island kasi talagang mababaw po. Ayan. Makatapos lang kasi ng bagyo, kaya medyo ang water nila. Ayan po. Yes. Ayun daw po yung crocodile. Ay, oo nga, talagang parang crocodile siya. Swimming tayo dito, parang maganda eh. Say, hey, no, baby. Oh, mama, don't play, no, baby. Say, hey, no, baby. Say, let's get one thing straight now, baby. Tell me if you love me or not, love me or not, love me or not. Ayan, so, ayan po siya. Ayan, dito ang governor. Ayan daw po is, sa PBB daw po yun. Bahay ni Kuya. Kumbaga dun po sila nag-shoot. Ayan. Ayan si tatay natin, naglalakad. Ayan, ayan. So, ayan, pwede din po kayo makita dun, pero careful lang kayo kasi madulas talaga. Ayan po, ito po ang view natin dito. At may mga cottage din po sila dito. Ayan, and po kung makikita nyo talaga, ang ganda talaga. Wala kayong masasabi, sobrang ganda. Ayan, pinutol ko lang po sa gilid kasi ayan na, tignan nyo po yung gitnang yon. Ayan, pwede kayo mag-request na pumunta doon. And dyan po yung Quezon. Ayan, Quezon Island yung pinaka-main nila dyan. And then, ayun po si Papa Jesus doon. Marcos Island. Ayan. Pwede din daw po tayong pumunta sa kabila doon. Ay, may cave. Papa, tama, may cave. Ayun po, may cave sila. Ayan. So, meron tayo dito kung caption, welcome to Governor's Island. Thank you for visiting. Please remember to take out only what you bring in. Isulong ang kalikasan. Apak, Isuzu partner. Ayan, so ito po yung cave nila. Nakakatakot pumasok. Ayan, pero kasi baka mamaya, baka may ahas na sobrang laki. Ayan siya, pero ayan po yung cave. Ay, parang yan lang, ganyan lang siya. Oo, taguan ng hapon nung araw. Tapos ganyan po ang ganda. O, parang kayong nasa island talaga. Nasa island ka naman talaga, hindi parang. Ayan po yung view natin dito, talagang maganda. Ayan. And then dito po, pwede kayo mag-pictures. And pupunta po tayo dito, tabi-tabi po. Ayun o, ang daming crabs! Ayan, dito kitang-kita na po ang mga island natin. Ayan. Okay, so ayan po sa Governor Island po itong pinuntahan natin. Papa! Hello. Ayan. Tita, Mama! Hello. Ayan po. Okay, so, ayan. Dito na po ang last island natin. Teka, masakit. Baba tayo ng konti. Alam, sana hindi ako yung...
Ayan, so dito po tayo. Ayan, baba lang tayo ng konti dito. Ayan. Ayan, ang ganda-ganda po talaga dito. Talagang talaga. Okay, and this is the last island. And then later, update ulit namin kayo. Ang masasabi at rating lang po namin dito sa 100 islands is 10 out of 10. Tama? Yes, kasi po yung bangkero natin, mababait po sila. Ayan. Ayan, 11:30 na po siya. So, nalibot pala namin. Ang bilis pala namin maglibot. Nalibot namin ng 9:30 kasi maaga kami. Alas 7 pa lang. Umalis na po yung bangka namin dun sa ano. And then, ayan na po. Ayan na siya. Pangasinan. Ayan. And ngayon po, I mean sa Pangasinan, Alaminos. Ayan, 3 PM po kami umalis. And then ngayon po is paakyat na po kami ng Baguio. Nung oras na po? Ayan, 6:36 po. Ayan, at nasa Pugo na po kami kung saan talagang paakyat na po ng Baguio. Ayan. Thank you po sa pagsama sa amin and please like, share, and subscribe ang Pamilyang Tipid Vlogs. And bye-bye! See you until the next travel! Come on, Harry, we want to say goodnight to you. Holding me back, gravity's holding me back. I want you to hold out the palm of your hand. Why don't we leave it at that? Nothing to say when everything gets in the